maraming load at may angkas ako 65 kilograms ako. 65 kilograms din naman yung asawa ko. Ito ang gas consumption natin, 35.8 km per liter. Sa loob lamang yan ang tinakbo nating 17.7 km. Yung center spring natin sa Gedli, nalitan din natin ang JVT 1000 na. Yan, ganito ka traffic guys. Alas 10 na. Maynila pa rin syempre. Wow. Yan, buti na lang at meron tayong gas and go. Yung nagbiblink na green yan yun. Dito na nga nabutan na kami ng gutom sa Tanay Rizal. Malapit na to sa Pililya. So yan, kakain na lang kami ng dala naming baon. Yan. At tingnan natin ang fuel consumption. At nakabiyahe na kami ng 61.1 km. At ang average fuel consumption niya ay 43.7 since hindi na Pililya Rizal, yan. Dito na kami sa Quezon Province, Tayabas. At 150 kilometers away from home. And masakit talaga sa pigi o masakit sa puwet. So I will consider na palitan siguro yung upuan nitong ADV 160 ko na yan, kung nakikita nyo yung upuan ko, medyo maliit lang talaga yung mauupuan mo dyan. So dyan sa bandang hita ko, kumbaga sa may bandang puwitan mo, ito lang talaga yung mauupuan mo. Napakaliit lang ganyan. Kaya ngalay na yung binti ko, yung hita ko. 150 kilometers and 2 meters away. Ang average consumption natin ng gas, 47 kilometer, 0.1. Matipid na yan. Lalo na kung naka-stock yung bola ko. Kami ay nagpapahinga lamang din eh. Kakain kami. Oh, susubukan niya ako. Sige, penge. Comfy na comfy talaga siya. Komportable rin siya, no? I-drive hindi masakit sa balikat like any other na motor na nagamit ko. And usapang makina, hindi naman ma-vibrate. Madrag lang talaga siya sa simula, yung pag-aandar ka. Syempre, hindi naman siya aftermarket. Hindi ako expert sa motor or hindi rin naman ako mekaniko. Pinaliliwanag ko lang ito as a consumer experience or user experience. Less yung shock kasi nga maganda yung suspension. So, in conclusion, ang ADV 160 ay isang napakatipid na motorsiklo. Komportable. .3 pa nga. 48.4 pa nga. Na-max out ko pa. So kung magko-cruising speed ka dito sa ADV 160 ng 60 to 70 kilometers per hour, yan ang magiging gas consumption mo. 48.5. Bicol via bypass road. Okay, aakyatin natin yan, napakatarik niyan. Yan na guys ha, sobrang tarik na ito. Testingin natin yung ADV 160. Okay, from 0 na buwelo, walang buwelo. Okay, eto na, napakatarik na ito. Yan na, bumaba na 20. Ang bola natin ay 16 lang. Okay, dito ako nag-upgrade eh. Tapos yung panlikod ko, center spring lang, upgrade 1000 RPM 34. Okay, hindi ko max out yung silinyador. Tatba lang ha, kaya sa ahunan. Hanggang 36 lang. So 38 40. Tumal, tutok ang pilikod ko.
48.6 kilometers per liter. Yan, so panaga na kami. At ang kanyang average consumption ay maganda kasi kalsada rito, 48.8. So road to 49 na to, kilometer per liter. At 401 kilometer na yung natatravel natin. Touchdown Naga. At napakaganda ng ating kilometer per liter average consumption, in which going to 49 na talaga siya. Patagal ng patagal, patipid ng patipid, lalo na pag ang kalsada ay patag at hindi masyadong matraffic. Sana maabot yung 49. Alright, see you. Kaya pala 414 na yung kilometers na natatravel natin.